Ayun, kaya sa tingin ko hindi na siya lilitaw. Hindi naman sinagot yung tanong ko eh. Nakuha mo ba? What is up guys? Welcome back to my channel. Welcome to Dumaguete! Yay! So today, samahan nyo kaming bisitahin ang Twin Lakes ang Lake Balinsasayao at Lake Danao. Meron akong gustong i-hunt na image doon na sana makita natin. So tara! So nandito na tayo ngayon sa Twin Lakes ng Negros Oriental. Doon pa lang sa registration kanina, nakita ko na agad ko ano yung gusto kong picturean. Grabe nun, ang gaganda ng mga... Basta, mamaya makikita nyo, malalaman nyo rin kung ano yung sinasabi ko. Pero kulang na lang yung tamang lighting kasi medyo ano tayo ngayon. Parang yung weather nung last video ko, walang ilaw ng araw na nakaka-penetrate dun sa hamog. Ganda ng view, puro white. But anyway, mamaya balikan natin and tignan muna natin kung ano makikita natin dito sa Lake Balinsasayao. Baka sakaling makakuha tayo ng mga images din dito. Ganda. Okay, papunta tayo ngayon sa Lake Danao. Meron ba nakasulat doon, babe, kung gaano kalayo? So, hindi namin sure kung gaano kalayo. Pero, yung trail na to, going around lang sa Lake Balinsasayao. Parang saya mag-wildlife photography dito. Hornbill! Nakita mo? Oo! Astig. Wow! Lake Danao. Okay tayo guys. Ganda. Okay. Yun, nakakahingal yun ah. Pero nandito tayo ngayon sa isang watchtower sa pagitan ng Lake Danao at Lake Balinsasayao. Napakaganda ng lugar na to at maswerte nga kami kasi walang masyadong turista. Actually, wala kaming nasalubong habang naglalakad. Yun nga lang, meron na talaga akong nasa isip na gustong mapicturean kaya hindi ko masyadong pinilit yung sarili ko na maghanap ng composition dito. Siguro dahil nakukulangan na rin ako doon sa liwanag na available nitong mga oras na to. Kaya naman after namin magtagal ng konti,
dito sa may Lake Danau at matapos kong lokohin yung sarili ko na may nahanap akong composition kahit wala naman talaga, ay nag-decide na kami na pumunta ulit doon sa registration kung saan nandun yung gustong gusto ko nang mapicturean ng mga Indian willow na nakatayo sa may Kabalinaan Pond. Balik tayo ngayon sa registration. And papakita ko sa inyo kung ano yung gusto kong mapicturean kanina pa. So, ito. Lakad-lakad lang tayo. Ito na siya, guys. Wow, di ba? Yung mga punong yan. Wait, nabibigyan justice ba dito sa video na to? Promise, mas malaki sila pag sa personal. Dito muna tayo tumambay. Diba, meron na kaming bagong pagkain galing sa taas. May isang problema ako dito sa pagpicture ng mga punong to. Ayan, mga puno sa lake. Kasi color green din yung background niya. And yung mga dahon niya color green. Nagbe-blend siya dun sa background niya. May inisip akong isang paraan. Feeling ko pag nasa tuktok na yung araw. Hindi. Pagka ano yun, sunrise or sunset. Kasi makikita niyo, ayan, parang may bundok siya sa likod. So pag sunrise, hindi siya directly maaarawan. Lulusot lang yung sinag ng araw papunta dun sa mga puno. Sunset or sunrise. Pero cloudy kasi ngayon. Ewan ko, tingnan natin kung magagawa ko. Kung hindi, details. Tamang-tama yung telephoto lens para i-zoom natin sa mga details na itong mga puno na to. So yun, tingin ko magtatagal tayo dito. Pumunta dapat tayo sa waterfalls eh. Pero kakaiba kasi yung mga puno na to eh. Dito ko lang nakikita itong mga punong to. Para sa unang composition natin dito sa lugar na to, dahil hindi ko pa makuhang ipaghiwalayan yung mga puno dun sa background niya, ang kukunin ko muna yung mga katawan lang ng puno. So ang gagawin ko, 16 by 9 siguro to. Then nakita lang yung mga katawan ng puno, saka yung reflection niya. So gumamit ako ng Nisi Circular Polarizer Lens para matanggal yung glare dun sa background kasi maraming dahon dun sa background ng mga puno. Then yun, with f11, 1/3 of a second, and ISO 100, kunin ko na yung shot. Lunchtime. Hindi pa rin natin makuha yung tamang ilaw. Siguro mga alas 3 to. Kaya relax muna tayo. Kanina hindi ko sure kung may nakuha ko eh. Parang lang. Pero malamang nakita nyo na yan kung sakaling meron. Pero ngayon, hintay pa tayo ulit. Relaxing tong lugar na to, guys. Sumisilip-silip yung araw eh. Okay guys, kakatapos lang kumain tapos nag-ikot ako. Sakali lang makahanap ng composition, pero ngayon nakahanap ako ng composition na sa tingin ko hindi kailangan ng hinahantay nating ilaw. May isang puno dito na ang light ng kulay niya kaysa dun sa mga nasa paligid niya na dark brown. So ito yung nahanap kong composition. Ginamit ko yung mga dark na puno bilang frame dito sa nag-iisang white na puno. Ayun. Hinintay ko na lang may takpan ng ulap yung araw kasi medyo yung mga damo sa paligid masyado siya nagiging bright. Mas gusto ko dark lang lahat tapos nag-iisang malinaw or maliwanag yung isang puno na to. With f9, ISO 100, 1/30th of a second. Hintayin ko na lang na makover yung araw. Grabe, sunugan to. Madumi na yung alampay ko eh. Kaya hindi ko na magamit. Sayang. Okay.
Time check tayo ngayon. Mag 2:30 na ng hapon. Kasalukuyan na nasa likod ng mga ulap yung araw. Pero okay lang yan kasi gumagalaw naman sila. So nagpa-pass by lang yung mga ulap. Mamaya nilitaw na rin yung araw. Ang mahirap lang pagka yung ulap nag-stay dun kung nasan yung araw. Pero ngayon mukhang okay pa naman. So mga 2 oras na lang hintayin natin bago mas bumaba pa yung araw. And yun, hopefully talaga makakuha tayo nung perfect shot na to. Si Celine nagtatrabaho. Nagsusulat ng article niya. So ang goal natin, review lang tayo. Yung background ng mga punong to na nasa lake, katabunan ng shadow. Then ang maliliwanagan lang yung mga puno na to. Kailangan natin yun para mag-separate yung mga puno, which is yung subject natin, dun sa background. Kung pareho silang naliliwanagan ng araw, magbe-blend lang yung puno dun sa background. Soon after. Yan, sabi sa inyo, lilitaw din yung araw eh. So, tago muna ulit tayo sa lilim. Matapos kong i-record itong footage na to, ay napansin ko dun sa may bandang likod ko na yung ilaw guys. Malapit na yung ilaw na hinihintay ko. Kaya nagmadali ako at sinet up ko agad yung tripod, yung camera ko, doon sa composition na naisip ko kanina. Para handa na agad ako pag dumating yung tamang ilaw. Mo? Bilis nung yung liwanag. Siguro mga lang yan, 1 minute. Then, nagkaka-sun flare yung yung lens. So, kailangan ko pang takpan yung yung shot sa taas. Tapos, after nun, biglang nandyan na yung fog. Pagtingin ko dun sa pinanggagalingan na direction ng fog, napakarami pang ulap. Ayun, kaya sa tingin ko hindi na siya lilitaw. Hindi mo naman sinagot yung tanong ko eh. Nakuha mo ba? Itong mahirap sa landscape photography. Walang kasiguraduhan kahit maghintay ka ng napakatagal. Hindi mo sure kung yung inaasahan mo darating. Pero buti na lang. Nakuha ko, grabe. Buti na lang talaga. Medyo napag-aralan ko yung galaw ng ulap. Nakikita ko kung lilitaw pa siya ulit yung araw or hindi na. So nakita kong may paparating na moving clouds dun sa likod ko. Kasi pag ganun yung daan ng ulap eh. Wala, sinat ko na agad. Yun, nakuha ko yung shot ko. Yay! Stig. Sulit. Sulit ang buong magharapan natin dito. Natapos ko na din yung article ko. Nice. At mapag-meditate ka rin. Yes. Buti na lang talaga na nagustuhan mo yung meditation, no? Kasi guys, kwento ko lang sa inyo. Dati, Naiinip ako. Naiinip siya kasi ang tagal ng landscape photography talaga. Waiting game tayo. Kaya pag sumasama siya, naiinip siya. Pero ngayon, nung Discover ko yung meditation. Kahit hanggang bukas kami dito, okay lang. o yan walang magko-comment sa inyo na pinapabayaan ko yung asawa ko dito sa trip na to. Kasi gusto rin niya yung ma-immerse dito sa nature. Marinig lang yung totoong huni ng mga ibon, ng mga insekto. To just rest in the grace of the world. Mga stig.
Okay, maraming salamat sa panonood at I hope na nagustuhan nyo yung final image. Hindi ko rin inaasahan na makukuha ko tong image na to with perfect lighting. Sobrang saya ko at nakuha ko din. So subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe and i-ring mo na yung bell para pagka na-upload ko yung susunod na pupuntahan namin ay ma-notify ka at hindi ka mahuli. So yun, see you in my next episode. Bye!